Okay, good day everyone! Magandang araw sa bawat isa na patuloy na sumusubaybay dito sa ating Sunday Celebration Online Message, okay? Welcome dito sa ating uh, uh, patuloy na sinusubaybayan kada linggo. Andiyan tayo, so... Let's get started and let's go straight to our topic for today. Our topic for today is honor unleashed. Pago natin ano ba yung mga bagay na na-unleash whenever you display and manifest honor. To some, you could even say, "Coach, I already knew that." Or probably, you can even say, "I I can also preach that. I can also teach that." But one thing I discovered, it's one thing for you to be taught by it or hearing it from preaching, it's another thing that you knew it already. but it's another thing if you can flesh it out this very message that uh, we need and probably may ilan sa inyo nagtatanong i was serving the lord for a long time but my experience as of this moment is not the same as that of before probably meron kang bagay na hinawakan long time ago na hindi mo na uh, hindi nakagaya ng dati yung paghawak mo sa bagay na ito and i personally believe dalangin ko lang sa lord na yung mga topic na kagaya nito ay patuloy na mangusap sa puso ng bawat isa sa So, ready na po ba kayo? Kung nasaan man kayo sa inyong kinalalagyan ngayon, Ah, uh, gusto ko pong ipaalam sa inyo na ang topic na ito ay hindi lang sa loob ng church. This topic could also be displayed uh, uh preferably inside the house or sa loob ng ating mga sambahayan. It could be displayed also even in our workplace, ano? Uh, it's one thing for you to just uh, you know, have a job, uh, have that profession, but it's another thing for you to display honor Uh, to those people who are you are actually a subordinate or your superiors andyan tayo so maganda po ito kilo congratulate ko kayo in advance upon hearing uh, this topic about honor and leash so ngayon yung ilan sa atin ay nag about the covid sabi ko nga it's one thing to treat covid uh, negatively and positively but this time i personally believe that whatever situation happening to all of us right now ang dalangin ko lang, wag itong maka for us to display this very important thing that we need to manifest in our lives. Okay, handa na po ba kayo? Let's uh, get started. Honor Unleash and like what I'm doing normally, I'm throwing reflexive questions to every listener uh, that I'm having. So right now my first question is this: Do you feel empty? Meron ba dito sa inyo na nakakaramdam na parang uh, ikaw ay natitigang kumbaga sa lupa, kailangan mong madiligan. And probably in your prayer you are crying out to God and pray, God bring back the fire. I pray for revival because I am now empty. You are ex really experiencing experiencing tremendous emptiness in your life. Bakit kaya? Yan ang ating pag-uusapan as we listen to this. Do you feel disengaged? Na parang dati you, you, you really want to involve yourself, But this time, naramdaman mo na parang ang layo-layo mo na. Or do you feel disconnected? Alam nyo, sa mga panahon ito, we don't need isolation. Why? Because really, isolation is a dangerous thing. An isolated person can easily be ambushed. Kahit po sa paglalaro ng chess, the dangerous position for a pawn is to be isolated. Okay, do you feel disconnected? Na parang may mga taong nagrejoice around you, they are celebrating around, but you cannot join them as if they are having something that you don't have. At mamaya itong tanong na ito, ikaw mismo makakasagot. Kaya pala hindi na ganito ang pakiramdam ko dahil may bagay na dating nasa sa akin pero nabitawan ko. So, maaring yung ilan sa inyo ay naka-attend sa mga great revival come and on that day you are saying to God, God, I'm willing to conquer the whole world for your name as if you want to evangelize those people around you and really you are you know fired up because of those messages you heard in that certain camp. At napakataas yung uh, level ng honoring sa heart mo and you really don't want to let go of that you know great experience of the presence of God in your life. Pero pagdating ng ilang panahon, ilang taon na paglilingkod, bakit parang hindi nakagaya ng dati? Mga kapatid, ito yung ating pag-uusapan ngayon. My second question is this. Do you feel the presence of God like never before? Okay? Nararamdaman mo pa ba ang presensya ng Diyos kagaya ng dati? Yung dating dampi ng kanyang presensya, kagaya pa rin ba ng dati? Good thing. Gusto kitang i-congratulate. Ano, nagkaroon ka ng time para pakinggan itong mensahe na ito. Kung ikaw yung taong tinutukoy ko, okay, hinihiling ko lang sa iyo na pakinggan mo ang mensaheng ito. Okay? From start to finish. Because We are all students of this topic and even me talking to you right now I need to hear a message like this over and over again. Unang tanong kanina, nararamdaman mo ba na parang natitigang ka or parang empty? Nararamdaman mo ba na you are disengaged or disconnected or do you feel the presence of God like never before? Parang hindi nakagaya ng dati. At my last question is this. When was the last time you honored And I want you to take note of this. Ito yung magtuturo sa atin na the moment you display and manifest honor to the people around, something is happening. Something is being unleashed in our midst. Kapatid, kung ikaw ay taong nagbibigay ng pahalaga, Okay, wag kang mag-apologize para sa yung mga pagpapala because blessing is a manifestation of a heart that honors. Okay? And right now after this topic, ito lang yung ituturo sa atin ng mensaheng ito na pagtingin natin sa mga tao sa ating paligid, makikita natin ang kanilang kahalagan. Sabi nga ng isang kaibigan ko, tayo ay mahalaga dahil tayo tinubos sa mahal na halaga. And one thing I want to uh, convey to those who are listening to me right now, the Bible tells us that God crowned us with what glory and honor Whether you accept it or not, whether you believe it or not, the person next to you right now, your friends, all the people around us, we are all crowned with glory and honor. And I want you to take note of this. God sees each one of us. Andyan tayo. Differently, iba ang pag pagtingin ng Diyos sa bawat isa sa atin. We are His treasured possession. Anya pa po ba tayo? So let's move on. Let's talk about the culture of dishonor kasi ang lagi nating nariridick is the culture of honor but let's talk about the real talk andiyan tayo yung reality na nangyayari You cannot blame yourself at some point in your life na para may mga taong na dishonor why because it is the conditioning of the social media it is the conditioning of the mainstream media yung mga mahilig manood ng mga noon time show that there are some hosts of that show na gusto lang naman nilang magpatawa at the expense of uh, making or ridiculing or or or, or, or uttering mockery about somebody. But in essence, they don't know that they are actually dishonoring that person. Kaya nga tayo, pag makikita natin sa mga balita, maraming nagrarali, sumisigaw ng makibaka, sumisigaw ng mga bagay na laban sa gobyerno, gagawa sila ng effigy at susunugin, ipapakita sa camera. And this is their gross display of dishonoring uh the governing authorities of a certain country or a certain uh, town andiyan tayo but this time uh, i want you to take note of this na hindi ko mo ito ang sinasabi ng marami about somebody readily we will believe because in your heart unwilling no maaring nararamdaman natin na in essence we are dishonoring that person So, we need to be guided. All of us who are listening right now, we need to be guided according uh, to those things that we are seeing in the mainstream media. We need to be guided to all those things that we are seeing and hearing, even in the social media. Because as we keep on seeing all those things, those things are conditioning, in essence, our minds to think like them. Are we together? But this time, what we want to promote is a culture of honor. Are we together? Let's move on. What is honor? Ano to some siguro parang masasabi nila na alam na nila itong honor, okay? What is honor? It came from the Greek word ati, okay, time. Andiyan tayo. Okay, ang spelling po nito ay yung kagaya ng word na time, ano? Time, it means to put value. Pagbibigay ng halaga. Kagaya nga po nung sabi ko kanina, tayo ay mahalaga dahil tayo ay tinubos sa mahal na halaga. Another thing that you need to understand is this. Honor means to acknowledge the word. ano, let me give you an example. Merong isang sapatos na kagayang kagaya ng isang set ng sapatos. But the first set of the shoes, ano yung yung unang set ng sapatos, nagkakahalaga lang po ito ng isang daang piso. Subalit so, yung ikalawang set ng sapatos, nagulat ka na lang dahil ang nakalagay ditong presyo ay 100,000 pesos. And you are you're really battling in your mind. Ano yung pinagkaiba? Parehas naman ang ang tahi, parehas din ang itsura. Pero bakit ito ay isang daang piso, subalit so, itong isa ay isang daang libong piso? Apan having your research, nagulat ka na lang that the latter, okay, yung, yung, yung huling set pala ng sapatos ay pag-aari ng isang sikat na atleta ng basketball na si Michael Jordan at ito mismo ang kanyang sapatos na ginamit niya sa, nung makamit niya ang ika na titulo habang naglalaro siya ng basketball. In other words, ang, ang, ang value ng sapatos na ito ay hindi na Okay, doon lamang sa presyo na ina sa sapatos. Ang value pala ng sapatos na ito ay madi-determine kung sino ang nagmamayari dito sa sapatos nito. In the same way, I want you to take note of this. Our value is not determined by the labeling that people okay true at us. Kung ano man yung ibinato nilang labeling sa atin. But I want you to take note of this that God sees us differently. The people around us will will really just observe our behavior, but God up there would look straight at our identity. Kapatid, ang mas mahalaga hindi kung ano yung label na ibinigay sa ng mga tao, kundi kung sino ang nagmamay-ari sa iyo. You are a person. You are God's treasured possession. You are the apple of God's eye. Pag sinabing apple of God's eye, you are God's favorite. Andiyan pa po ba tayo? At wag po nating kalilimutan na we are crowned with glory and honor. Ulit-ulitin ko, to honor means to put value. To honor means to acknowledge the worth. Kailangan nating makita ang bawat isa na mahalaga dahil bawat isa tinubos sa mahal na halaga. So hindi lang natin pag-uusapan dito kung ano yung honor, pag-usapan din natin what is dishonor. Sa salitang Griego, like what I said, yung honor ay time, pero sa salitang Griego yung dishonor ay a means without at time ng ibig sabihin to treat something or someone ordinary. Kapag ang isang bagay daw o isang tao ay parang tinignan lang natin na isang ordinaryo. In essence, we are dishonoring that thing, we are dishonoring that person. And I want you to realize that you're not just ordinary. The one who changed your life is extraordinary. Therefore, you are also extraordinary. We need to see the people around us, okay, with values. Sabi nga nung isang kaibigan ko, hindi yung dirt ang nagdi sa isang ginto para masabi siyang ginto. The moment na tinanggal siya dun sa putik, the moment na tinanggal siya dun sa dirt, it is already gold. And I want you to take note of this, the bare reason why we cannot accept one another, simply because we see the dirt rather than the gold hey i want you to get this there is gold there is a great potential there is a great genius there is something in you that is so you know you're not a worthless nobody you're a worthwhile somebody okay you are a person who is honorable and you're a person who really deserves honor are we together again Ulit ko po do mga nakikinig to this honor means to treat something or someone ordinary. Ayan pa po ba tayo? Let's continue. What is, okay, what is the enemy of faith? Okay, alisin na lang natin dito yung two. What is the enemy of faith? Akala natin nung una ang kaaway ng faith ay walang iba kung hindi yung fear. We thought before that the enemy of faith is doubt. Ayan tayo. But listen very carefully, the enemy of faith is familiarity. Kapatid, if you are cultivating familiarity in your heart, this is the bare reason why your passion to serve God dies down. This is the bare reason why the touch of the presence of God in your life is like never before. Are we together? Why familiarity breeds contempt? And the more na yung kilala mo yung isang tao, the more na familiar sa sa'yo, parang minsan okay-okay lang na loko-lokohin mo kasi friend naman kayo. Family naman kayo, anjan tayo. But I want you to take note of this. This is the greatest enemy of faith. Familiarity. Alam niyo, isang church kapag everything is so familiar, okay lang na malate. Kapag sa church, uh, yung nag ay familiar sa iyo, okay lang na tumayo ka na lang sa likod at hindi sa harap. If everything is so familiar, like what I said to you a while ago. This is the very reason kaba bakit wala na tayong expectancy, wala na tayong urgency, wala na yung excitement because everything is routinary and expect ano predictable na lahat ng bagay sa paligid mo. And this is the very reason why in essence we are dishonoring something or someone around us. Moving on, what is familiarity? Familiarity is the state of knowing something very well. Yun daw po ang familiarity. Yung masyado mo nang kilala, masyado mo nang alam yung isang bagay. It's also a casual way of behaving. Andiyan tayo, casual, hindi na siya extraordinary. Kaya dahil casual na lang sa'yo, kilalang kilala mo, wala nang kick, ano? wala na yung expectancy, yung urgency, at sometimes, yung putting value and worth nawawala na rin. Familiarity is from the Latin word familiaritatem. Ano, nagkaroon tayo ng bagong word ngayon from the Latin word familiaritatem. Ang ibig palang sabihin ng familiarity ay intimacy masyado na kasi tayong intimate sa bawat isa. No? Pag, alam nyo, pag may mga kaibigan tayo na masyado na nating kilala, masyado na kayong dikit, parang minsan okay lang na makutos-kutosan at mapagsalitaan ng sasabihin natin, okay lang naman sa kanya, Mansan mag-aaway kami maya-maya, magbabati rin kami because we are, so, we are friends. Friend naman kami. You are intimate, your friendship, but what the Bible tells us is this, familiarity breeds Contempt. Kung gusto nyong malaman yung person na contemptuous, that person speaks with sarcasm. That person speaks with, ano, laging may palaban sa kanyang mga salita. Okay, that person is able to roll his or her eyes when you are talking or speaking. That person is so quick in name calling. Anjan tayo. Pero this time, because we are uh, uh, st okay, studying honor or pinag-aaralan natin dito yung honor, meron tayo isang bagay na ididil. At tatanungin natin ang sarili natin, masyado na ba akong familiar? Let's move on. Sabi nga doon, those who know you the best, believe you the least. Ito rin yung pinakadahilan kung bakit minsan hirap nating papaniwalain yung mga mahal natin sa buhay. Alam nyo kung bakit? Kasi matagal tayo nilang nakasama at matagal tayo nila na nakilala. Kaya nga, mamaya maiintindihan natin, meron pala sa mga disipulo. Hindi lang binitray si Jesus. Hindi lang siya dininay. Hindi lang nagdoubt kay Jesus. Even to the point na hindi siya Ganon ang paniwala kay Jesus up until Jesus had the resurrection. Andiyan po ba tayo? Excited po ba tayo na makilala kung sino yan? Patuloy po tayong makinig. Again, who deserves our honor? May mga tao ba? May mga bagay ba? na nag, nangangailangan ng ating pagpapahalaga or pagbibigay value or acknowledging each okay or someone's word. Andiyan tayo. Okay, let's move on. Number one, honoring the parents. Alam nyo, na-honor, okay, na-acknowledge ko lang yung pagpapahalaga sa mga magulang nung marinig ko yung kantang anak. At ang sabi dito, di mo man lang inisip na ang kanilang ginagawa para sa'yo. Alam niyo kung titignan natin, aaralin natin yung mga generation, sobrang taas ng honoring ng mga traditional, okay, yung mga nasa silent generation, yung mga baby boomer. Pero habang nagmumubang ang mga siglo, nagmumubang ang mga generation, unti-unti na yatang bumababa ngayon. Andiyan tayo, ang uh, sinasabi nating honoring sa ating mga magulang. Alam nyo, kauna-unahan kong narinig ang salitang honor, okay? Doon sa isa sa mga kautusan sa Ten Commandments, honor your father and mother. Okay, let's move on, sabi dito. Ito yung una na narinig natin. Next, sabi ng Exodus 20.12, tingnan natin mabuti. Honor your father and your mother. At ang maganda nito, hindi lang sinabi sa Biblia, bigyan mo ng pahalaga ang iyong tatay, bigyan mo ng pahalaga ang iyong nanay. Sinabi rin dito, that you may live long in the land the Lord your God is giving you. Alam niyo po, maraming tao sa ngayon, they are, you know, spending so much money in order for, the, for them to uh, live longer. Andiyan tayo. Pero merong sinabi ang Biblia na isang formula na kung gusto daw natin magkaroon ng mahabang buhay, bigyan natin ng pahalaga ang ating mga magulang. You know, let me tell you this. It goes beyond saying po and opo sa ating mga parents. It goes beyond na sabihin natin, nagmamano naman ako sa aking mga magulang. Pero alam niyo po ba na ang salitang honor, doon din nanggaling yung salitang honorarium. Kaya alam nyo po, hindi ko alam yung nararamdaman ng mga magulang kapag inaabutan natin sila. that something that can really treasure or, or buy something. Kaya pag tayo nagbigay ng pera sa mga magulang natin, it means a lot for them. Okay? Maraming magulang natin na hindi na ngayon makangiti, hindi makatawa, pero nung mabigyan natin sila ng pera, something radically changed sa kanila. They felt valued. Andiyan tayo. So in other words, isa sa kailangan nating bigyan ng pahalaga yung ating mga magulang. When was the last time dumating yung tatay mo, pagod na pagod sa trabaho, hihingal-hingal, not, hindi natin alam kung nakatapak pa ng pako sa construction. Pero when, when your father came to your home, ang sabi mo lang, pa, gusto mo bang magkape? Okay, siguro nang sabi mo, pa, happy birthday, nai, happy birthday. Ma, sumama kayo sa akin next week and I'm willing to treat you. You know, isa sa most neglected in this generation dahil sa dami na nating pinagkakaabalhan, walang iba kung hindi yung ating mga magulang. At you know, itong henerasyon na ito, ito ang henerasyon na napakataas ng karunungan. At minsan, the bare reason, minsan nakukumpare natin yung galing natin, yung talino natin, yung alam natin, dun sa mga magulang natin na hindi naabot yung naabot natin. But this time, with a humble heart, we need to respond to this challenge of God honor your father and your mother. Are we together? So, may pangako pala ang Biblia, that if we will honor our father and our mother, we may live, we will live long in the land the Lord our God is giving to us. Andyan pa po ba tayo? Napakaganda, no? may pangako pala. Let's move on. Honoring the people in authority. You know, like what I said a while ago, kagaya ng sabi ko kanina, the very reason kung bakit hindi natin ma-honor, especially those who are governing authorities, yung mga tao na nasa gobyerno because of what we are seeing in the mainstream media. Nababasa sa dyaryo, naririnig sa radyo, napapanood sa telebisyon. Nakikita natin yung mga nagrarally sa karsada as if they are pulling down, okay, malining, assassinating the character of those people governing us. But we will not join their bandwagon. Nandiyan tayo kasi ang sabi ng Biblia, ang sabi dito, okay, ay kailangan nating igalang yung mga tao na itinalaga ng Diyos para manguna sa atin. Let's talk about the problem of Romans 13 verse 7. Ang sabi minsan dito ay, okay, ang sabi dito, honor, okay, give honor to whom honor is due. Sometimes there are people who misinterpreted Romans 13.7. Sabi niya, I will honor this person, I will not honor this person, I will honor this person, I will not honor this person. Because sabi ng Bible, honor, give honor to whom honor is due. And they are so selective in giving their honoring. Mga kapatid, pag sinabi pong dues, ano kapag ikaw ay nasa isang subdivision, pag sinabing monthly dues, ibig sabihin meron kang binabayaran. Meron silang meron kang obligasyon na bayaran. Kung titingnan po natin ang konteksto ng Romans chapter 13, andiyan tayo. it has something to do with honoring who are in governing authorities. Andiyan tayo mga governing authorities. Na kung tayo man ay may pagkakautang na respeto, bayaran natin ng respeto. Kung tayo may may pagkakautang na pagpapahalaga, bayaran natin ng pagpapahalaga. At right now, I want you to just pause for a while and think of that. Meron nga bang mga tao that I am owe, okay, I owe them something. I owe honoring to that person. And I want you to take note of this. Ito yung unti-unti, okay, na magpapabago ng puso natin. So, yung una, isa sa inuutos ng uh, ng uh, ng banal na aklat, ang sabi dito, honor your father and mother. Tingnan natin na nakasulat sa Biblia, Romans 13:1. Let everyone be subject to the governing authorities. For there is no authority except that which God has established. Alam nyo, na realize ko lang ano, napakahirap palang mag-drive, okay sa kalye, sa highway. Kung walang mga tao na nanguna, walang mga tao na nagtalaga ng na mga rules and regulations, siguro ang dami ng aksidente, ang dami ng namatay. But because there are people who sacrifice their time, energy, money, you know, hindi natin alam yung pagod, yung hirap, yung pamilya na dapat nilang bantayan just to put an order in our country. Andiyan tayo. Pero ang sabi ng Biblia, yes, we cannot repay them even though we don't know who they are. But ang sabi ng Bible, let everyone be subject to the governing authorities. At tignan natin mabuti ang sabi ng Biblia, for there is no authority except that which God has established. Wala daw anumang kapangyarihan maliban sa kapangyarihan na ang Diyos mismo ang nagtatag. So, dapat maintindihan natin yung pinaka role <coughs> ng mga governing authorities na inilagay sa atin ng ating Panginoon. <coughs> Now, the authorities that exist have been established by God. So, sabi dito, for the one in authority is God's servant for your good. So, ang konteksto po nito nung panahon ni Apostol Pablo, ay alam natin na ang governing authorities during those times ay actually ang Roman Empire na led by the king or the emperor. Pero ganun pa man, instead of being vengeful, vindictive, instead of retaliating, ang tinuro ni Paul sa mga taga-Rome ay tayo'y magpasakop because the authorities that exist have been established by God. For the one in authority, sabi dito, is God's servant for your good. Ano kung aalalahanin natin, hindi basta inilagay ang mga pulis sa lansangan. That's for our good. Na imagine nyo ba, pag walang nagpuputang order sa paligid, everything will be chaotic, everything will be, you know, fearful, ano, nakakatakot, lumabas. But magpasalamat tayo na may mga taong nag-sacrifice ng oras, ng energy, just to put an order. Again, for the one in authority, dapat nating ma-realize, is God's servant our good. Moving on, okay, inaituro sa atin yung uh, honoring our parents, our mother, and father. By the way, itong ating itinuturo ngayon ay passing. Andiyan tayo. In other words, sa mga susunod na araw, gusto natin yung mas malalim pa. Okay? Uh, na pag-discuss dun sa mga binanggit ko po. Andiyan tayo. Honoring spiritual authorities. Huwag natin kalilimutan kung tayo ay membro ng church, may mga spiritual authorities, may mga pastor, may mga leader, may mga worship leader, may mga pastor na, na, inilagay ng Lord na mag-guide sa bawat isa sa atin. Ito ang sabi ng Biblia. Napag-usapan muna natin ang istorya ni Miriam, Aaron, and Moses. Ano, sila yung mga anak ni Jochebed. And Jochebed had, okay, Miriam was actually the first worshiper. Okay, Jochebed produced the first worshiper in, okay, Miriam. Aaron, the first priest, and Moses, the first prophet. Ganun pa man, si Miriam at si Aaron were placed, okay, the siblings of Moses were placed under Moses. And when Moses decided to marry someone, He, uh, he married an Ethiopian woman. And that thing that uh, Miriam, when Miriam and Aaron saw that, they got offended. Huwag niyong kalilimutan ano kung meron mang lolo o magulang itong dishonoring. Number one is offense. Andiyan tayo. And the very reason why you dishonor somebody, you can easily release maligning words to somebody simply because you got offended. And as we all know, in their hearts, as if in essence rebelling the leader, the leadership of Moses. Pero ganun pa man, ano, sabi ko nga, Miriam, the first worshiper, Aaron, the first priest, something happened to them as they disorder the authority established by God through Moses. Sabi ko nga, pumuti si Miriam, ano, hindi siya gumamit ng glutathione, pumuti siya dahil sa ketong. Alam niyo, ang taong may ketong, Okay, they tend to, you know, ito yung mga taong hindi nilalapitan. No one is celebrating with a person with leprosy. In the same way, uh, you know, yung dishonor, hindi mo siya maitatago. It can easily be noticed. It can easily be conveyed. Halata ito ng mga tao sa ating mga paligid. Andiyan pa po ba tayo? And because hindi nila na-honor yung leadership, yung authority na binigay ni God kay Moses, so something happened. Okay? As a corrective punishment to what happened to to what they did. Andiyan po po ba tayo. So Miriam, Aaron and Moses. Ang sabi ng Matthew 10:41, whoever welcomes a prophet as a prophet will receive a prophet's reward. Alam niyo po, ang isa sa pinaka most evaluated, okay? Most uh, kung baga pinaka binabantayan kung meron man sila mga channel probably most bash inside the church, one of them is actually the pastor pastor from the greek word poimen ang ibig sabihin nito ay shepherd at ang sabi ko nga maiintindihan nyo lang ang buhay ng isang pastor kapag ikaw mismo ay nagpastor they are walking as if in essence they are walking in numbers because they need to be perfect in everything that they are doing and sad to say kapag may mga lingkod ng Diyos na nagkamali they can easily be bash they can easily be labeled uh, you know wrongly ng mga tao sa paligid pero ganun pa man ang sabi ng Biblia, whoever welcomes a prophet as a prophet will receive a prophet's reward. Yung ating pagbibigay ng halaga, something will really be unleashed. Once we release honor to the servant of God, something will really be unleashed okay, unto our lives. And Jesus said to them, a prophet is not without honor, except in his own town and among his own relatives and in his own household. Naranasan ba natin na pumunta tayo sa malalayong lugar and yet the people there, you know, grabe yung pag-welcome sa atin. Why? Hindi ka kasi nila kilala. Pero bakit pagdating mo sa sariling bahay, pagdating mo sa sariling bayan, hindi ganun ang ibinibigay nilang pagtingin at pagpapahalaga. Simply because you were with them for a long time. Okay? So, Jesus went back to Nazareth. Okay? Supposedly, he could, you know, display or show forth miracle in the town. But that miracle did not manifest. You know why? Because those people around him in that place was so familiar with him. Ano, masyado silang familiar kay Jesus. Hindi ba ito si Jesus na anak ni Jose na karpintero? Hindi ba ito yung dating kalaro-laro lang natin ng mga maliliit pa tayo? Uulitin ko po sa inyo, a prophet is not without honor except in his own town. Ito rin yung dahilan kung bakit hirap tayong mapaniwala yung mga asama natin sa bahay at pwede nilang sabihin, kilala kita, matagal tayong nagsama, eto ang buhay mo. Pero ganun pa man, instead of retaliating this honor for this honor, it's really a challenge for us to humbly manifest and display honor to those kind of people. And, eto po ano, let me tell you this, in, in the disciples of Jesus, as we all know, si Judas was the one who betrayed Jesus. Okay, Peter was the one who denied Jesus. And Thomas was the one who doubted Jesus. At tanggapin nyo man sa hindi, ano, sa isang nakakagulat na pagkakataon, meron pala sa mga disipulo na hindi ganon ang kanyang belief dito kay Jesus. Up until he saw and witnessed the resurrection. And that man was, or that disciple was actually James. You know why bakit hindi ganoon yung kanyang belief or faith kay Jesus? Kasi kapatid niya si Jesus. Magkasama sila ni Jesus. Matagal silang nagsama ni Jesus. Imagine mo, yes. Uh, Judas became betrayer or uh, probably na deny siya ni Peter or doubter itong si Thomas, but we could consider James as an unbeliever. But something happened radically to James after the resurrection. Kaya magtataka tayo, ito pa lang si James ang sumulat ng book of James. Pero formerly, he did not Okay, he, was not believing in, in this man named Jesus. Why? Because Jesus was his brother. So sa mga oras na ito, ulitin ko po, ito yung mga nagdi-deserve ng honor natin our parents, mother and father, those who are in governing authorities, yung mga spiritual authorities na binigay sa atin ng Panginoon. Whoever welcomes a prophet, ulitin ko, as a prophet will receive a prophet's reward. When was the last time you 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 thought of something to give to those people who are leading us spiritually? At ang sabi nga ng Bible, the elders Okay, in 1 Timothy 5.17, the elders who direct or direct the affairs of the church, well, are worthy. Not just of honor, but of double honor. Yung mga tagapanguna, yung nagbibigay ng direksyon sa mga affairs ng church, they are worthy of double honor. Especially those whose work is preaching and teaching. Kung meron ka mang tataniman kapatid, magtanim ka na sa matabang lupa. At sabi ko nga may me, kung meron ka mang isang tao na gusto mong mapagpala sa loob ng church, huwag mong kalilimutan yung mga taong tagapagturo at patuloy na nangangaral ng salita ng Panginoon. They are worthy, yes, they are worthy of double honor. Moving on, isiningit ko po ito ng probably to some it's very, parang hindi yata kalinya, pero kailangan nating marinig ito. Honoring the covenant. Uulitin ko po, because of our union with Christ, nagkaroon tayo ng covenant with God. Andiyan tayo. Jesus had a covenant with the Father and our union, naging beneficiary tayo, naging recipient tayo ng provision ng covenant na meron si Jesus sa Father. But this time pag-usapan natin, ano, sabi ko nga kahit saan lugar kayo umikot, saan churchman kayo umikot, The common words that will be coming out from the mouth of those uh, believers is okay is this. I love God. Okay, pumunta ka sa kabilang church, you can even hear this word, I love God, we love God. Moving to the next church, I love God, we love God. Or you can even hear, God loves us. Pero bibihira yung marinig natin, we love one another. Ulitin ko po, sabi sa Biblia, a new commandment I give unto you that you love one another. Alam nyo po, isang masaklap na bagay na tanggapin, yung merong tao na nakipagkasundo sa iyo, nagpirmahan kayo, at you know, isang araw nung naging successful na yung bagay na pinag-usapan nyo, nagbago na yung kulay ng bawat isa. But this time, ano, gusto ko pong pag-usapan yung covenant nung unang panahon, when they institute a covenant, ang lagi nilang nasasabi, kung ano ang nangyari dito sa handog nating tupa ang sino mang bumali sa ating tipan kung anong nangyari dito sa handog na ito mangyayari din sa atin and i want you to take note of this that even god okay uh, would would rather cease to exist rather than breaking his covenant ganun katindi ang pakikipagtipan and god being righteous is a god who is faithful to the covenant where he is in god is a covenant keeping god so And I want you to take note of this. Siguro nagtataka kayo, Pastor, what came out of your mouth? Bakit mo naisip na banggitin yung covenant? Because honoring in the lens of the covenant, hindi po mabigat magbigay ng honor if that thing is okay derived or see or being seen ano nakikita natin in the lens of the covenant hey true honoring is attractive It's it's not something that has to be demanded from you. It's not something that to be dictated to you. There is something that happened to you the, in which you respond to that thing or someone is to honor. At ito yung makikita natin na pala, halaga pala natin na i-honor yung bawat isa because there's something there's something binding that connects us and that is the covenant. Let's talk about the story of Jonathan and David. Andiyan po tayo. So, alam ko yung ilan sa inyo na nagbabasa ng Biblia, alam nyo ang istorya ni Jonathan at ni David. Nung una, mapapansin ninyo, David, as we all know, if we would just study the life of David, David killed a lion. Alam niyo, sabi ko nga, kung meron namang nanliligaw sa isang babae at ang kanyang boyfriend or future boyfriend had the capacity to kill a lion, siguro magandang maging kabiyak niya ito kasi kaya siyang ipagtanggol kahit liun man yung umatake. David did not just kill a lion, David killed a bear. Hindi pala liun lang ang kayang patayin ni David, kaya din niyang patayin yung bear. And as we all know si David, hindi lang pumatay ng leon, hindi lang pumatay ng oso, pumatay din po siya ng isang higante. Wow, what a great man. A man who could kill a lion, a man who could kill a bear, a man who could kill a giant. At naisip po ba natin na one day, there was a furious king named King Saul, okay? Who wants to you pierce him on the wall na talagang gusto yata siyang si Baten ano? paulit-ulit na ginawa sabi nga ng, many, uh, ng mga maraming scholars uh, that attempt to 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 pierce david with a spear is not just once not just twice not just thrice but almost 120 times alam niyo mga kapatid sa isang lalaki sabi ko nga talsikan lang yan ng laway so mukha away na yan pero si David sinibat hindi isa, hindi dalawa, hindi tatlo, or mahigit pa, pero hindi gumanti. Hindi lumaban si David. Alam niyo po, pwede niyang maisip. Kung yung leon nga pinatay ko, kung yung oso nga pinatay ko, kung yung giant na patay ko, I can do the same thing to you who are doing such a thing to me. And as we all know, ito po yung ating common default kahit po ako and we are not warding off this default. I'm also embracing this default that the very reason why David did not kill King Saul because David did not dare to touch the anointed one. And one of the revelations I got is not just David acknowledging the anointing of King Saul. I personally believe it's because of his covenant with the son of King Saul. Jonathan. Mahirap mong saktan yung ama ng tao na may tipan, na may covenant sa'yo. At alam niyo po ba, sa Western world, blood is thicker than water. Ang ibig lang sabihin nito, kung ikaw ay may mga mahal sa buhay, sila ay mas matimbang kaysa ibang tao sa paligid mo. But you know, in the Eastern world, milk is thicker than blood. Ano po ang ibig sabihin nito na yung tao na nakapaloob sa tipan na kung saan ikaw ay pumasok ay mas mahalaga <coughs> excuse me kaysa sa mga tao, kaysa sa mga mahal mo sa buhay. And as we all know, pwede namang ipagtanggol, pwede namang pwede namang si David ang gumawa nito in behalf of his father King Saul. But Jonathan did not do that because of the covenant. <coughs> excuse me. So right now going back, David had the opportunity to kill King Saul. And as we all know, mayroong isang pagkakataon na natulog si King Saul at nasa ulohan niya yung isang sibat. Na kung saan, kung paano siyang sinibat, more than, you know, almost 120 times, kaya niya sa isang sibat lang. But you know what David did? Piningasan lang po niya yung laylayan ni King Saul. Para lang sabihin kay Haring Saul na may pagkakataon akong gawin sa'yo pero hindi ko ginawa. But I personally believe, yes, David acknowledged the anointing of God to King Saul, but one thing I realize here, David honored the covenant he had with Jonathan. Andiyan pa po ba tayo? And as we all know dito po sa loob ng church, kapag na-acknowledge lang natin yung covenant natin sa isa't isa. When we are honoring one another in the lens of the covenant Okay, hindi hindi lang madaling i-release yung mga salita na makakasira sa bawat isa. Now, I want you to take note of this. The word family cannot be divorced from the word covenant. Family in the Hebrew context is so deep. Kaya nga pag sinabing friend, friend is not just a usual thing or a usual title to a person. Friend means family, friend means covenant partner. You know, I was wondering, one of the disciples of Jesus betrayed him, named Judas, and yet Jesus was able to call him friend. Parang ang hirap, ano po, isang taong nag sa sa'yo, at kaya mo pa rin sabihin, kaibigan, covenant partner, kapamilya. Andiyan tayo. And I want you to take note of this. We need to see the people inside the church as a covenant partner, as a family. Okay? Lahat ng mga yan ay regalo at kaloob sa atin ng Diyos. Are we together? And lastly, I'm getting closer to the end. Let's talk about honoring God. A person who honors in the church gives. Hindi mabigat sa kanya ang magbigay. Hindi parang humihila siya ng bala, bayawak sa lungga pa magbibigay. A person, okay, who, who is a giver, who is generous, those things that they are doing are manifestations of a heart that honors. A person who honors God, who honors the presence of God, uh, will not be able to come late. Why? Because tinitreasure niya yung mga bagay na pwedeng mawala sa kanya pag na-late siya. A person na nag-o-honor kay God, nag-o-honor sa presensya ng Lord, cannot afford to see those things messy inside the church. Why? Because, you know, I personally believe that excellence is one of the manifestation of a heart that honors. And a person that honors will not readily or quickly malign the people around him. Alam niyo po, ang sabi ng, meron isang, meron akong isang kaibigan who was inviting me. Even, even I was so shocked na nagtataka ako, bakit, bakit, you, you are, You know, you are able to invite a person like me. Wala wala bang bad report na nakakarating sa patungkol sa akin? Why are you inviting me? Why why are you so excited to to be with you in that uh, special event? And long time ago, I found out this is the one thing he posted on the Facebook. This is what he said. Gossip stops when it reaches a wise man's ears. You know, upon hearing or reading this, I was just reminded of King Solomon. Meron sa kanyang nakarating na report. Hindi niya alam kung totoo o hindi totoo. But because Solomon was the wisest man living on the planet at that time, okay, nag-apply siya ng tinatawag na due Hindi agad siya naniwala. And I want you to take note of this, that it takes wisdom to handle gossip spreading around. It takes the discerning spirit for us to believe. Totoo ba ito o hindi totoo? Why? Because once you entertain that gossip, it leads you to dishonor somebody. Remember, honoring is not just in words. Honoring is in action and in thoughts. Pwede kasi natin i-honor yung isang tao with our words. Pero sabi nga ni Jesus, you honor me with your lips. Or, or sabi nga ni... Ni, ni, ni Jesus, you honor me with your lips but your hearts are far away from me.